Matapos umani ng batikos mula sa ilang netizen, isinangguni ng CLTV News sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang nakapaskil na larawan ni Senator Lito Lapid sa ginagawang Kutkut Flyover Project. Paliwanag ng kagawaran, isa ang mambabatas sa nag-allocate ng pondo para sa naturang proyekto. Yung phase 1 and 2 po, bali joint project po ni Senator Lito Lapid and Congressman John Lasatin. Itinanggi naman ng DPWH na sila ang naglagay ng mga tarpaulin. Nilinaw din nila na tumatalima umano ang kagawaran sa umiiral na batas kaugnay ng pagbabawal ng mga politiko na umepal o ilagay ang pangalan sa mga proyekto ng gobyerno. So pinapa-inspection po natin. Then once na po na nakita natin kung sinong naglagay, then sabihan po natin para tanggalin or tayo mismo magtatanggal tayo sa DPWH. Nitong Miyerkules, May 12, muling binalikan ng CLTV News ang naturang project site at dito aming nakita na binaklas na ang mga larawan. Sa mensaheng ipinadala ni Engineer Arnold Ocampo, Assistant District Engineer ng DPWH District 3, sinabi nitong pinatanggal na nga nila ang naglalakihang mga larawan. Samantala, sa tuloy-tuloy na pagtatayo ng mga poste sa paligid sa gitna ng kalsada sa PhilAm Friendship Highway, ramdam ng mga motorista ang bigat ng traffic. May 2 phase ang construction project na sa kabuuang halaga ay aabot sa 500 million. Kutkut flyover, sir, actually, it is more or less 600 meters. Yung amount niya is aabot ng mga 500 million, sir. Ayon kay Ocampo, unang tinatrabaho ngayon para sa initial funding nito na 50 million pesos ay ang mga board file o haligi na sasalo sa 4 lanes na konkretong flyover o kalsada. Nasa 4 lanes po tayo. In compare po sa parang ganun dun sa intersection natin sa May San Fernando. 4 lanes po siya. But it is a concrete structure po, hindi po siya steel. 8 buwan umano ang itatagal ng pagtatayo ng proyekto na galing sa pondo nito sa General Appropriations Act o GAA sa Regular Infra Project ng District 3 ng DPWH ng taong 2020. Phase 1 po and Phase 2, it consists of board piles and which is meaning po mga substructure pa lang yung gagawin natin. Then by next year po, darating po yung funds natin for the superstructure, which is yun po yung slab natin, no? Yung pinaka taas niya, no? Yung structure niya sa taas. So for phase 1 and 2 po, puro po mga board pile, mga poste yung gagawin natin. Ang Leadway Construction Company ang nakakuha naman sa naturang proyekto. Paulo G. Santos, CLTV News.